Kamusta mga brad? Isa sa pinaka-problema ng tao sa mundo ay pera. Pero bakit ganun? Kahit may pera na tayo, namang problema pa rin tayo. Alamin natin kung bakit nga ba tayo may problema sa pera. Kung bago ka lang sa aking channel, click lang ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga video na gaya nito. Naranasan mo na ba na kakasahod mo pa lang ubos na agad? Meron pa nga, hindi pa sumasahod, ubos na. May kilala ka bang ganun? Naranasan mo na ba yung tinatawag na ATM on phone? Medyo sosyal, Tagalogin natin. Sangla ATM. Ano ba yung ibig sabihin niyan? Papaliwanag ko kung paano nangyayari ito. For example, kailangan ko ng pera at lalapit ako ngayon sa kaibigan ko para mangutang. Ang kagandahan, pinautang naman ako. Pero ang problema, 3 months na hindi ko pa nababayaran ang utang ko. Pautangin pa kaya ako ng kaibigan ko? Malabo na. Unless meron akong ibibigay na collateral. Para hindi man ako makapagbayad ay may mababawi ang pinagkakautangan ko. Kaya nauso ang sangla ATM. Sa sangla ATM, pag nangutang ako, yung ATM ang collateral. Ibig sabihin, kapag ako ay umutang ng 5,000 pesos, 4-5 na lang ang mababalik sa akin. Kasi yung 500, bayad yun sa interest. Tapos, ibibigay ko yung ATM card ko, pati PIN, para pagdating ng sahod, yung pinagkakautangan ko ang unang magwi-withdraw sa account ko. Tapos, saka na lang ibabalik sa akin ng ATM card ko. Ginagawa ito upang siguradong makakapagbayad ako ng utang ko. Pero alam mo bang masaya pa yan? Kasi may mas malungkot pa riyan. Ito ang tinatawag na sangla, passport. Shoutout sa mga abroad dyan. Alam mo bang maraming nasa abroad ang nagpapadala ng pera dito sa Pilipinas kahit hindi na nila kinikita yung perang pinapadala nila? Inuutang lang nila. At para makautang, isasangla nila ang kanilang passport. Hulaan mo kung kanino nakasangla ang kanilang passport. Sa employer o amo ba nila? Hindi. Nakasangla ang kanilang mga passports sa kapwa nila Pilipino. Kaya hindi lahat ng nasa abroad ay maganda ang buhay. Alam mo bang may mga abroad na pag-uwi nila dito sa Pinas ay mahirap sila uli? Kasi marami sa kanila ay hindi nahawakan ng mabuti ang kanilang kaperahan. Pero ito, mas malaki ang problema nito. Kapag payday, naka-leave kasi maraming naniningil. Nangyayari ba sa'yo yan? Hinahabol ka ng maniningil. Ito ang pinakamasakit. Yung lifetime savings nila na scam. May kilala ka bang nabiktima ng pyramid scam? Ikaw, nabiktima ka ba ng pyramid scam? Yung iba naman kasi hindi umaamin kasi nahihiya raw. Pero alam mo, marami nang nabiktima ng pyramid scam. Hindi lang po libo-libong piso ang pinag-uusapan dito, kung hindi milyon-milyong piso. Tanong, halos lahat ng tao ay gustong yumaman. Bakit lahat ng tao hindi mayaman? Ano ang dahilan? Sabi ng iba, kasi pinanganak na silang mahirap. Agree or disagree? Paano si Manny Villar na pinanganak ng mahirap pero yumaman? Paano yun? So ibig sabihin, hindi dahil pinanganak kang mahirap ay lalaki ka o mamamatay kang mahirap. Tanong, bakit maraming mga empleyado nagtatrabaho lang para magbayad ng utang? Sabi ng iba, malamang baka kulang o maliit lang kinikita mo kaya nabaong ka sa utang. Agree o disagree? Kung totoo yan, tanong, bakit may ibang tao mataas man ang sweldo pero kulang pa rin? Bakit? Natatandaan mo ba nung una kang nagtrabaho? Di ba wala ka namang utang? Nung minimum wage pa lang kinikita mo, wala ka namang utang, di ba? Pero ngayon, mas mataas na ang sweldo mo, mataas na rin ang utang mo. Ang labo, di ba? So, introduction pa lang tayo mga kaibigan ha. Ano nga ba ang dahilan kung bakit marami tayong problema sa ating kaperahan? Bibigyan kita ng mga dahilan. Una, kulang sa kaalaman. Hindi natin pinagtutuunan ng pansin ang pag-aaral sa tamang paghawak ng pera. Sabi nga ni Ernie Baron, knowledge is power.
Kung wala kang knowledge, wala kang power. Alright. Kaya nga pinapanood mo tong video na to kasi gusto mo makakuha ng mga kaalamang pandigma patungkol sa tamang paghawak ng pera. Pangalawa, kulang sa aksyon. Bakit may mga taong may knowledge naman pero walang power? Paano nangyari yun? Ito example, may kilala ka bang taong naninigarilyo? Ano ang nakasulat sa kaha ng sigarilyo? Government warning, smoking is dangerous to your health. Ganyan. Bakit yung taong may hawak ng kaha ng sigarilyo ay patuloy pa rin naninigarilyo? Kasi walang power. Hindi niya kayang gawin yung tama. Sa totoo lang, may mga taong maraming alam sa tamang paghawak ng pera, pero mahirap pa rin. Bakit? Hindi kasi nila ina-apply, hindi ginagawa ang kanilang mga nalalaman. Marami sa atin, alam naman natin kung ano dapat gawin, hindi lang natin ginagawa. Pangatlo, kulang sa disiplina at kulang sa consistency. Ngayon, may alam ka na at ginawa mo naman. Mayaman ka na ba? Hindi pa. May isa pa. For example, nagsisave ka ng 2,000 pesos a month. Maganda yon, pampayaman. After 12 months, magkano ng savings mo? 24,000 pesos. Napadaan ka sa mall at nakita mo, sale. Bumili ka ng LED TV gamit ang iyong savings at pagkatapos umuwi ka na. May pera ka pa ba? Wala na. Ito ang problema. Alam mong dapat mag-save. Ginawa mo naman, nag-save ka. Ang problema, hindi ka consistent. Ano uli ang mga dapat gawin? 3 bagay lang. Alamin, gawin, at gawin araw-araw. Meron lang akong gustong i-share. May 2 klase ng katandaan sa buhay. Tingnan mo kung saan ka pupulutin sa kwentong ito. Katandaan number 1. Halimbawa, magkapatid tayo at pareho tayong naninirahan sa Maynila. Isang araw, tumawag sa akin ng tatay natin na nasa probinsya. Sabi ni tatay, "Anak, pwede ba akong makitira sa bahay ninyo? Kahit 3 araw lang kasi may aasikasuhin lang ako." Masagot ko, "Ay naku tatay, sorry pero hindi pwede kasi alam niyo naman na maliit lang ang bahay namin at magugulo ang mga anak ko. Isa pa, wala kayong matutulugan dito. Doon na lang kayo tumawag sa kapatid ko." At tumawag nga sa'yo si tatay. "Anak, pwede ba akong makitira riyan sa bahay ninyo?" Ang sagot mo naman din, "Hindi pwede tay, magulo rin dito sa bahay." Kawawang tatay, walang gustong magpatira. Yan ang katandaan number 1. Dumako naman tayo sa katandaan number 2. Same scenario. Tumawag sa akin ang tatay natin nasa probinsya. "Anak, pwede ba akong makitira riyan sa bahay ninyo kahit 3 araw lang? Kasi may aasikasuhin lang ako." Ang sagot ko, "Ay naku tay, bakit 3 araw lang? Pwede kayo rito kahit 1 linggo o 1 buwan pa. Sabi ko nga sa inyo kahit dito na kayo tumira. Ayusin nyo na po gamit nyo at susunduin ko na kayo." Katapos namin mag-usap ni tatay ay napatawag ka sa akin. Sabi mo, "Hello kapatid, nabalitaan ko luluwas daw ng Maynila si tatay at dyan tutuloy sa inyo. Susunduin mo pa." Huwag mo na sunduin si tatay, ako na lang ang susundo sa kanya. Dahil sa akin titira si tatay sa ayaw at sa gusto mo, maliwanag. Yan ang katandaan number 2. Ano pagkakaiba ng katandaan number 1 sa katandaan number 2? Si katandaan number 1, pinagtatabuyan. Si katandaan number 2, pinag-aagawan. Bakit kaya? Tanong, pagtanda mo, pag-aagawan ka kaya o pagtatabuyan ng mga kamag-anak mo? Ito ang masakit sa lahat. Wala ka ng pera, masama pang loob mo. Di ba ang mga matatanda, maramdamin, sensitive baga. Sabi ng iba, hindi mangyayari sa akin yan dahil mahal ako ng mga anak ko. Assuming mahal ka ng mga anak mo, mahal ka naman kaya ng manugang mo? Problema po yan. For example, meron ka ng sariling pamilya at humihingi ng pera ang tatay mo pambili ng gamot. Bibigyan mo ba?
E paano pag nanghingi ang biyenan mo, bibigyan mo ba? E paano kung parehong nangangailangan ang anak mo at magulang mo? E sapat lang ang pera mo para tumulong sa isa. Sino ang uunahin mo? Anak o magulang? Nangyayari ba yan? Yes, problema yan. Ito ang masakit. Magulang ka, nangailangan ka, hindi ka binigyan ng anak mo. Tapos biglang maaalala mo noong bata pa siya habang mapapakanta ka na lang nung isilang ka sa mundong ito. Laking tuwa ng magulang mo at ang kamay nila ang iyong ilaw. Naalala mo lahat ng hirap mo, lahat ng pasakit. Ano, iiyak ka na lang? Tanong, mali ba ang ginawa ng anak mo na hindi ka niya binigyan? Masakit talaga yan. At nangyayari yan araw-araw. So what is the best thing to do para hindi ito mangyari? Paghandaan ang iyong katandaan. Siguraduhin mo pagtanda mo, pag-aagawan ka nila at hindi ka nila pagtatabuyan. And for that to happen, you should prepare for your future. Tunay nga na kailangan talaga natin ng pera para mabuhay. Napakamahal mabuhay ngayon. Gaano kamahal? Mahal ang pagkain, mahal ang pabahay, mahal din ang damit. Kahit nagre-renta ka, mahal din. Mahal ang buhay ngayon. Kaya kailangan ng pera para mabuhay. Hindi ko naman sinasabi na pera lang ang kailangan sa buhay. Pero, importante ang pera sa buhay. Kaya kailangan natin mag-aral ng mabuti patungkol sa pera. Para yung perang pinaghirapan natin ay magamit ng tama. Nagustuhan mo ba ang kwentong ito? Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito. Mag-comment lang sa baba at ihayag ang inyong mga saloobin. Maraming salamat. Hanggang sa muli!